Mari ko, ma'am, away na ka. Atang silingan. Una ko sa ako mag-ama, sa ako bahagat ang saan. Ako mo nagkuha na magduman sila ang birthday ko, mga katuhong makalaga si Dundun. Oo, kailangan na sila. Hindi ka nag-birthday sa Loki. Na, ikaw nagkalaga o wala ka naman. Mag-try mo sa katulang. Always po sa ila na anak-anak. Hindi naman masakit lagi lang yung ma. Umayang ka lang sa uli. Pagkakuli ang kang. Wish ko na ang mga plano na naman ito. Kumadlag yung sila. Ibang manigamo, ibang nakubana, na nagahan ng maraming ng Pangawang, mahaba pa na isa kinabuhi, ako ng amo sa mga kalimita nila mga birthday. Salamat Lord, lahat ko na ako na marado sa naman ng ulang base ng gamuyan, okay man sa mga Panglawas, Uy, Ajay. magtama na. Salamat po. Thank you. Salamat po. Krishna Dever, ning tapos sa karton, sa pag-celebrate ng kanatawan. Diyan at sa Pilkan, I pray Lord God na ikaw, Lord, ang mag-grant sa ilang mga desires, ilang mga kasing-kasing, tungkol ikaw ang Diyos na gamanan. Milagroso ikaw nga Diyos, walay among mahimo kung wala ikaw sa among mga kinabuhi. Bisan pa Lord God, sa ilang mga balatian, I pray na ikaw Lord mag-healing sa ilang gibati ka Lord God na ikaw mag-aayo, complete kaayuhan Lord sa ilang mga balatian. Ikaw mag-atod niya na ng mga tunglo, ikaw mag-cancel niya na Lord, tungod kamhanan ikaw nga Diyos. Isang pa Lord, karon adlaw Lord, nag-celebrate kami sa adlaw na taon nila Lord God. Ikaw mag-lipay sa ilang kasing-kasing, ikaw Lord ang mag-tagbo sa ilang panginanalan. Kung unsa man ilang bisal, ikaw mag-grant niya na tungod ikaw ang tag-iya sa tanan Lord God. Isang pa Lord, pinapagkaon nga niya sa isa. Lord, mapasalamaton kami nga ikaw gawin naglatag of blessing, more blessing to come for God, Father God. Sa nag-prepare ni ikaw gawin ang Diyos na tag-iya ni imong tanan. Diyos sa ikaw ang pasidunggan, ikaw ang tanan. Sa kami lamang Jesus. Amen. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Ay, kisa siya. Duha ka mo, duha. Duha ka mo. Mag-isap ka mo lang yung Picture ko yun. Ikaw ang mag-picture ako ng video. Okay. Wish ana sa lang. Bas ka patay. Bis na ba daw eh? May ikalawin sa mga celebrant. Wala tayong group. Bas ka ba daw? Amen. Patay. Buyok na ba? Huwag naman ako.